Kayo ba'y naghahanap, kagaya ko, ng lahi ng mga malalaking manok na nais paramihin? Baka isa na dito ang hinahanap nyo. Ang ating alagang mga native chicken ay nakilala sa kanilang malasang karne. Pero bukod sa malasang karne, ay wala na itong ibang masasabi natin nakakapag-attract ng mamimili o market value. Kaya nagsaliksik tayo ng ibang lahi ng mga manok na masasabi nating may maraming market value. Magandang araw po sa inyo mga kabakyard, mga kaasulat, mga kabayang OFW. Doon po sa bago pa lang sa channel na ito. Dito po pinag-uusapan natin ang mga makabuluhang bagay-bagay na maaari niyong gayahin o pagkunan ng idea kung paano natin mapapalago ang ating kapaligiran at nang maging produktibo ang ating buhay. Kaya huwag niyo pong kalimutang pindutin yung subscribe na salita sa baba. Pati na rin yung bell icon upang ma-notify kayo kung may bago tayong video. Paminsan-minsan, ibabahagi rin natin sa inyo ang kagandahan ng kalikasan ng ating inang bayan na alam kong bihira lang nasisilayan ng ating mga kabayang OFW. Kaya pindutin niyo na rin yung like icon. Samahan niyo po ako sa episode na to. Pag-uusapan natin ang mga malalaking lahi ng mga manok na hindi galing sa Pilipinas, subalit naging kilala ito sa Pilipinas dahil sa potensyal nito na maging magandang pangkabuhayan. Tatalakayin natin ang 4 na malalaking lahi ng mga manok na naging kilala sa Pilipinas. Ang layunin po ng ating video na ito ay upang maging isang madali ang gabay para doon sa mga naghahanap ng ibang lahi ng mga manok upang ipang negosyo o paramihin sa likod bahay. At hindi po tayo nang iinganyo na makikipag-diskurso o debate kung tama ba ang mga impormasyong nakuha natin galing sa internet. At disclaimer po, ang mga datos na nakuha natin ay galing lang po sa internet at wala po tayong personal na karanasan sa pag-aalaga ng mga lahi ng mga manok na ito. Ito po ay para lang po maging isang madaliang gabay para dun sa mga kagaya kong naghahanap ng ibang lahi ng mga manok na paparamihin. Ito na po ang 4 na malalaking lahi ng manok na naging sikat sa Pilipinas. Ang una sa ating listahan ay ang Rhode Island Red na galing sa bansang Amerika. Itong manok na to ay na-develop para sa kanyang mga itlog at karne. Ang average na itlog nito sa isang taon ay 260 eggs per year at ito ay nag-uumpisang mangitlog sa edad na 4 hanggang 5 buwan. Ang average na timbang nito sa tandang ay 3.9 kilos at ang inahin ay may average na timbang na 3 kilos. Ang mga manok na ito ay may kilalang magandang katangian na malulusog, hindi kailangan ng mabusisi at matinding pag-aaruga, masunurin, masayahin, mausisa at walang kaibigan, at aktibong naghahanap ng kanilang pagkain. Subalit ito ay may hindi masyadong magandang katangian na maingay, mapilit, agresibong tandang at hindi naglilimlim na inahin. Sinasabing ang manok na ito ay crossbreed between Oriental birds na Cochin, Java, Malay,
at Shanghai at ng Brown Leghorn na galing Italy. Ang pangalawa sa ating listahan ay ang Australorp na galing sa bansang Australia. Ito rin ay na-develop para sa kanyang mga itlog at karne. Ang average na egg production nito ay umaabot ng 250 eggs per year at ito ay nagsisimulang mangitlog sa edad na 4 hanggang 6 na buwan. Ang timbang naman nito sa tandang ay mula 3.2 kilos hanggang 4.10 kilos at ang inahin ay 2.25 hanggang 3.10 kilos. Ang mga manok na ito ay may tatlong kulay na itim, puti at blue. Subalit sa bansang Amerika, ang iisang kulay lang ang kinikilala at ito ang kulay itim, kaya tawag dito ay Black Australorp. At ang mga manok na ito ay may magandang katangian na marami kung mangitlog, mabilis kung lumaki, tahimik, easy going, pala kaibigan at naglilimlim. Sinasabing ito ay cross between William Cook's Orpington at ng Rhode Island Red, Minorca, White Leghorn at Langshan. Ang pangatlo ay ang Saso, subalit may mga argumento sa pangalang Saso sa lahing Saso dahil ang Saso ay pangalan ng kumpanyang nag-develop nito. Pero ganun pa man, ang mga manok na ito ay nakilala sa pangalang Saso, kaya tatawagin na lang natin ang lahing nito bilang lahing Saso. Ang mga manok na ito ay galing sa bansang France at ito rin ay na-develop para sa kanyang mga itlog at karne. Ang average egg production naman nito ay umaabot ng 240 eggs per year at ang timbang sa mga tandang ay mula 2.5 hanggang 3 kilos in 3 months at yung inahin ay 1.5 hanggang 2 kilos in 4 months. Ang mga manok na ito ay may magagandang katangian na palakaibigan, marunong maghanap ng pagkain para sa kanilang sarili at mataas ang tolerance sa init at lamig ng panahon. Ang pangapat ay ang Kaber, ang gaya ng Saso na may argumento din sa pangalang Kaber dahil ang pangalang Kaber ay pangalan ng kumpanyang nag-develop nito, pero ito rin ay nakilala bilang lahi na Kaber. Kaya tatawagin natin itong Kaber na galing sa bansang Israel. Ang mga manok na ito ay na-develop para sa kanyang itlog at karne at ang average egg production nito ay 200 bawat taon. Ito ay nag-uumpisang mangitlog sa edad na 6 at kalahating buwan. Ang timbang naman nito ay kamangha-mangha para sa mga tandang na 2.5 kilos in just 9 weeks at umaabot ng 8 kilo sa loob ng 6 na buwan. At ang inahin naman ay 2 kilos in just 9 weeks. Ang mga manok na ito ay may magagandang katangian na mabilis lumaki, resistant to diseases at heat
stress. Malaking size ng karne ay kalasa at ka-texture ng native chicken. At kung ito ay crossbreed sa native chicken, nare-retain ang breed o lahi ng kaber o quality ng kaber. At ang mga manok na ito marunong din maghanap ng kanilang pagkain, low feeding cost, at ang mga itlog nito ay low in cholesterol. Ito din ay strong and healthy na mga manok, can be bred, reared without antibiotics. Kalmado ang mga manok na ito. Subalit ang mga manok na ito ay may hindi masyadong magandang katangian na kailangan mo pang i-encourage na maglimlim. Oh, may napili na ba kayo kung anong lahi ang aalagaan nyo at paparamihin sa inyong munting likod bahay? Sana po may naibigay tayong madali ang gabay sa inyo upang makapamili kung anong lahi ang ating aalagaan dito sa ating likod bahay. At alam kong yung iba din sa inyo ay magtatanong kung saan makakakuha ng mga lahing ganito. Tayo po'y naghahanap din ng kung sino ang makakapag-supply sa atin ng mga lahi na yan. Maghahanap pa lang po tayo ng ganito. Kung kayo'y may alam o nagsusupply ng mga lahing nabanggit natin, sana maglagay po kayo ng komento kung paano namin ma-avail yung supply ninyo ng mga lahing nabanggit natin sa episode na to. Muli po, maraming salamat sa pagsusubaybay nyo sa ating channel. Hanggang sa muli po.